po mga kakwela, mga kabiyaya. So may napanood po ako na isang Kalingap reactor, no, na talagang ito yung sinasabi ko eh. Ito po yung sinasabi ko na pwede namang mag-reaction video ng maayos, no. Tignan nyo po ito po, nasa channel siya ni Aureada TV, ni Sir Aureada. Oh, medyo brutal, medyo may pagka-brutal yung ano niya, yung medyo brutal po yung mga thumbnail niya at title, pero yung laman po ng video is napakaganda. No, ito po, talagang bisitahin nyo na lang po yung kanyang channel, nasa 35k. No, Kalingap reactor din po ito at isa din to sa naging kakilala ko dun. Pero ito kasi yung hindi maintindihan ng ibang mga supporter, no. Kung magre-reaction sana kasi yung mga Kalingap reactor is idaan sa magandang flow ng video, hindi yung pangbabalahura katulad doon nito ni Sir Aureada TV, diba? No, napakaganda po ng video niya, ayos na ayos po ang pagkaka-reaction niya, reaction na siya about dun sa mga nangyayari. Pero wala naman ho talaga kasi ito po palang video ay reaction niya kay Reyna tsaka sa lolo niya. No, kasi yung ibang reactor nung napanood nyo sa video ko, diba, hinimas-himas lang ho dito sa ulo, pinalabas na ho na parang gagasain o minomolay siya nga po. So pangit ho talaga yun. So yun nga, tingnan nyo, napaka ganda ho ng reaction niya, video niya rito, at may views na 100k, no, 100k views, 69k views, diba? Lalaki ng views, no? Hindi dito kasi hindi mo kailangan yung mambalahura ka ng kapwa mo Pilipino para lang magka-views ka, no? O baka sabihin na naman, basher, o ba't mo binabanatan yung mga tao? Binabanatan nila ako at binabato nila ang fake news. Kailangan kong ipagtanggol yung sarili ko, pero ibahin nyo ako sa kanila, no? So dito kasi sa nakita ko dito kay Sir Aureada TV, napakaganda ho ng pagre-reaction niya. Wala pong may kitang pambabalahura sa kapwa natin na Pilipino, at ang ganda nung flow nung kanyang pagre-reaction. Kaya sana ito yung tularan, ito po yung gusto kong mangyari, no, sa mga Kalingap reactor. Huwag na tayo mangbalahura kasi hindi nyo talaga ako haters, no. Hindi rin ako inggit sa inyo, ba't ako may inggit sa inyo? Ang akin nandito, iwasan mo natin yung mambalahura ng kapwa natin Pilipino, lalo hindi naman vlogger, hindi na normal lang ho na tao, kasi mga tinutulungan lang ho ni Kuya Bal at Kalingap Rab yung mga binabalahura ng ibang Kalingap reactor. So doon, may mga nagtatanong na ba't hindi nga daw nasisita to ni Kuya Bal. Siguro nasisita niya to, pero siguro wala tayong magagawa doon, no? Kung gustuin ng mga vlogger na yan, kasi reactor niya lang yan, common sense na lang siguro. Pero dito sa napanood ko, ang ganda ho ng mga komento niya, wala hong halong pambabalahura, no. At ayun, ito nga, tingnan nyo, ang tataas ng views, ang tataas ng views, pero hindi niya ginago yung maglolo. So hindi niya inano si Lolo Nestor, no. At ang ganda pa ng mga sinabi niya. Ito yung gusto kong ipaano sa inyo, ipamuka yung mga Kalingap reactor na gumagawa ng hindi tama na pagre-react. Hindi kasi porket malakas ang views, lalo't may issue, no, hindi po pwedeng ganun. Tingnan nyo siya, ang gaganda ng mga komento niya sa mga video niya, pero ang tataas din ng views, mas triple sa inyo. Tingnan nyo, kayo nang babalahura kayo, bababa ng views nyo. Tingnan nyo siya, ang ganda ng komento niya, kaya ang ganda rin ng balik sa kanya. Sana yan, ito yung tularan nyo, kayong mga Kalingap reactor na mga nambabalahura ng tinutulungan nila Kalingap Rab at ni Kuya Bal, no? So ayun lang naman din ang gusto kong ipahiwatig sa inyo. Hindi, una-una, hindi nyo ako hater,
no? Hater. Hindi nyo ako basher. Ang akin lang dito, wag nyo balahurain yung mga kapwa natin Pilipino. Unang-una kasi, hindi naman wala naman sa social media yung mga yan. Bali, tinutulungan lang ho nila Kalinga Prab at Kuya Bal yan. Yung ibang basher kasi hindi ako maintindihan. Panay daw ako sita. Pinaglalaban ko lang naman kasi dito yung karapatan ng mga kababayan nating hindi kaya naman ipagtanggol yung sarili nila. So mapapansin nyo, medyo basa-basa yung damit kasi kakaligo ko lang. Baka sabihin nyo naman, pawis na pawis ka na, nakaka-reactor. So yun no, promise, sa lahat ng mga kapanood nito, puntahan nyo to. No, siguro hindi ko naman inano lahat ng video niya. No, hindi ko naman pinilay lahat. So yung mga brutal lang na mga thumbnail niya yung pinanood ko. So okay na okay, wala ko siyang pangit na sinabi. Wala siyang sinabing pangit dito. So ganito dapat ng reaction, no? Kung isa kang reactorist. Sa lahat din naman ng Kalingap, sa Kalingap Reactor, hindi naman ho lahat dyan nang babalahura, no? May mga pangit na gawain, no? Hindi naman po lahat. Katulad dito ni Sir Auriada TV, hindi naman ho siya kagaya ng ibang kasamahan niya, no? Kaya sabi ko nga sa inyo, hindi naman porket na diba? Kasi laging sinasabi ng mga basher, galit ka lang sa kanila kaya sinasabi mo, hindi ho ganoon. Ang pinupoint ko kasi dito yung karapatan ng kapwa natin Pilipino na tinatarantado ng kapwa din nating Pilipino. Yun yung pinaglalaban ho namin dito. At lalo-lalo na sa Team Alfonso, no? Mga kapwa ko nagre-reaction. So next year, back to normal na tayo sa pagcha-charity. Nakakamiss din na yung tumulong ka sa kapwa mo, no? So ngayon medyo, tsaka hindi ko iwawala to, yung pagre-reaction ko, hindi ko iwawala to. Pagsasabayin ko lahat yan. Tsaka syempre yung good vibes, yun lang naman, doon naman tayo nakilala sa good vibes. So pagsasabay-sabayin ko lahat yan, no? Yan, at paya ko din sa mga alam ko, babaliwalain nyo naman to, pero baka sakali, no? Yung mga reactor ng Kalingap na nang babalahura ng mga kapwa nila Pilipino, lalo na yung mga binablog ni Kuya Bal at ni Kalinga Prab, no? Huwag nyo na sanang i-maintain yung ganyan. Tularan nyo to. Hindi porket alam ko mas malalaki channel nyo dito kay Auriada TV, pero ito, tularan nyo. Promise, ang ganda ng content niya. Ang ganda nung flow ng video niya. Malinis, walang paninira, walang gawa-gawang kwento, walang pa-fake news, walang bahid na kasiraan yung video niya tungkol dun sa mga binablog ni Kuya Bal. Ito, tularan nyo yan, promise. Ako naman, pag nakikita, hindi naman po ako no, yung mali lang yung nasisita ko. Siyempre, ito, napakaganda. Gusto kong tularan nila to. Galing mo, Sir Auriada TV. Ito si Sir Auriada, isa din to sa mga nakilala ko sa Kalingap Reactor. So, dati pa naman, kasundo ko pa naman po talaga to. So, isa rin to sa mga kahit paano nakapag-abot-abot sa akin. Pero hindi porket sa ganon, ay kakampihan ko na siya. Wala naman siya kasing ginagawang masama. Kaya wala tayong dapat sitahin. Doon lang tayo sa mga reactor ng Kalingap na at ibang reactor, kahit sinong reactor, no? Doon tayo sa mga gumagawa ng katarantaduhan. So ayan po yung magiging papel ko dito, no? Hindi to content lang, no? Ang pinaglalaban ko dito yung kapakanan ng mga taong walang kalaban-laban, katulad ng mga, alam niyo na kung sino yung mga binalahura ng ibang Kalingap Reactor. Ulitin ko, hindi lahat ng Kalingap Reactor is pangit yung mga content. Katulad nito, Sir Auriada TV. Ang napakalinis ng content, napakaganda, at walang kasiraan dun sa video niya. So yun po, maraming salamat at shoutout muna sa Kalahi, Tribu Ilonggo, Churing Natics, Team Biyaya, yan, sa lahat, syempre Team Alfonso, yan, tsaka kay Mami Melba, Mami
Bye. Ate Loy, Ate Piginissima, at sino pa ba? Ate Marie Lourdes, yan, Ate Melanie, yan, Ate Baby Ributa, Ate Bebs Arthur, siyempre Oslick Guevara, subscribe natin. Claire Guevara TV, subscribe natin. Mami Melbo Burns, Mami Rena Bahir, Mami Bay, Mama Saibi, sino pa? Ang dami. Hindi ko na kayo may isa-isa, pero pipilitin ko kada video ko ma-shoutout ko yun. Yan. Ingat palagi and God bless. Bye-bye.